Kausapin muna natin ang isa sa ating uh, trio tagapayo Dr. Camille Garcia. Thank you Mama Carl. Magandang araw po. Okay. So siguro sa inyo nagtataka kayo kung ito ay talagang nagnanakaw or ito ay yung isang uri ng uh, mental condition na tinatawag nating kleptomania. Tatandaan natin na ano, pag sinabi nating uh, ang isang tao ay klepto, ito ay yung talagang wala siyang kontrol na kahit ano pwede niyang kunin, kay maliit o walang halagang bagay, kinukuha niya. Pero napansin niya dito, no, ano ba 'yung sinasabi ni Jerry? Isang tao lang 'yung kinukuhanan niya. Kasi pag klepto, kumisang kahit saan, kahit saan. Tapos pag kinuha niya 'yung bagay na 'yon, biglang pag nasa, nasa kanya na no, mag-hoard siya yung parang ang dami-dami na niya. Bigla dun siya magkakaroon ng guilt feelings na, ba't ko nga ba nakuha to? Bakit nagkaganto? Kasi yung time na na pag umatake yung sinasabing yung parang urge para kumuha, hindi mo talaga makontrol yung mga kamay mo basta dadampot ka. Kahit ano, kaya may halaga yun or wala. Kaya nagkakaroon ng parang guilt feelings or nalilito ka na, automatic ang gagawin mo, it's either itatabi mo para walang makakaalam na kinuha mo yun o kaya naman, ibibenta mo kaagad ng mabilisan para walang nakakaalam, hindi ka mahuhuli. Pero, Jerry, inamin mo sa so, ibig sabihin, alam mong nagnakaw ka. Hindi na to Pero dito, simple, kumukuha ka. nag na, hindi lang pangungupit, nagnanakaw ka. Kaya napansin mo, di ba, inumpisa mo sa puto. Tapos sumunod, tumaas yung halaga. Dishwashing liquid. Pang Pangatlo, isda. Mahal na ang tatlong bangus. So, pwedeng pe umabot niyan, hindi lang bangus na ang kukunin mo. Pataas na ng pataas. Dahil kasi, napansin mo, hindi ka nahuhuli. Paano kung nahuli ka na, palaki ng palaki niyan, yan, eh talagang lalabas na hindi lang siya pangungupit. Pwedeng pe pagnanakaw na. So, sana ma-realize mong maigi yan, Jerry. Yan lang po.